Ay, pinatay ko. Magandang araw, magandang buhay. Good morning mga dre. It's another session po. Linggo uli ngayon, mag-skimboard kami ni Ulil. So, mag-aalmusal lang kami. After namin mag-almusal, pupunta na kami dun sa place kung saan kami mag-stock ni Ulil. Ang tindi naman itong spot na hinahanap mo, Ulil. Liblib. Oh? Nabubungad na. Dito yung hinahanap namin spot ni Ulil. So tahimik, kita nyo naman, walang katao-tao. Feel free sa ulong solo mga dre. Hanap lang tayo na mapipwestuhan natin, pero ay, ito, mag-iingat din kayo sa mga ganito ha. Ang tarumas. Grabe, matindi dito. Saan ito makatusok? Dito na! Yan guys, agad kayo maglalaro. Tingnan yung view. Gusto nyo rin pumunta dito sa mga makapanood ng video ko. Pwede rin mga kayo pumunta dito kung around Dagupan, Pangasinan lang kayo. Dito lang to sa Bunuan, Giset. O, diba? Aesthetic ang lugar na to. Ulil. Aesthetic lang ang vibe dito. Para siyang abandonadong mundo. Oh. Diba? Ang laya. Malayang malaya. Ang tao. Sige, di ko na. Yan, unang salang. Unang salang ni Ulil. Aram pa rin, aram pa. So ayun, tapos na po ang isang araw na jam session namin ni Ulil. Tapos na po yung aming skimboard session. So Ulil, kamusta naman yung pagod at hirap mo? May natutunan ka ba naman ngayong araw? Meron ka natutunan ngayong araw? Yun, dun tayo. Kahit napakonti-konti anak, trust the process, okay? Meron at meron kang papupuntahan kung sakaling pagtsatsagaan mo lang. Basta lagi ka lang mag-iingat. Lagi mo lang iingatan yung mga tira, brad, ha? Lagi mong iisipin na pagka-sablay, wag mo na ituloy. Pero pag maganda yung pagkakabitaw mo, go lang ng go. Una, yung makakasakay ka, yun ang pinaka-importante. Nakakasakay ka, yun, maganda yun. At least nakakasakay ka na. Susunod na pag-aaralan mo yung kung paano mag-wave drive, no? Ollie, kung paano pitikin yung board. Basta manood ka lang na manood ng mga video. Pag napapanood mo yung mga video nila, gayahin mo, o paunti-unti matututo ka, no? So, kamusta naman ang experience mo sa pag-skimboard, Ulil? Kamusta naman? Share mo naman yung ano mo. Angas. Oh, share mo naman yung feeling ng naglalaro ng skimboard. Sakit kapag napakan mo yung dito sa puti tapos sa dulas ko. Ano naman yung feeling nung nakasakay ka tapos maganda yung pagkaka-flow ng board sa tubig? Anong pakiramdam? Lulutang no, kaso lang di ko mailiko. Pero anong feeling? Sa'yo, kapag parang niregaluhan ka ng katahanan. So, yun lang mga dre. Masaya naman siya sa isang araw na jam session namin ng skimboard ni Ulil. So, next week na uli. Linggo lang kasi ang day off ni Yolo. So, yun lang yung time namin para makapagbanting ni Yolo. At the same time, nakisuti siya. Ako, hirap na ako mga dre, pero paunti-unti siguro hanggang mabanat ulit yung mga buto. Diba, Ulil? Hirap na ako eh. Pero gusto ko din matuto ng wave drive. Sanay talaga ako sa flatland eh. Hanggang flatland lang yung laro ko noon. Ngayon nagkaroon ako ng flowboard. Foamy, kailangan talaga matuto ka ng wave drive. Wala sa tamang shape yung mga plywood namin noon, sablay. Hanggang flatland lang talaga kami. Pipilit lang namin ng mag-wave drive kahit na hindi kaya. Pero sa mga shoutout nga pala sa mga maglalaro ng skimboarding, tapos gamit lang nila yung plywood, tapos nakaka-ride sila sa alon, yun talaga uli lang malulupit. Mapapanood nyo ba ngayon? Mga naglalaro sa Pundaligan, no? Plywood lang din ang gamit ng iba doon, pero magagaling yung mga. May sa YouTube, yung mga napapanood natin video, no? Nagsimula lang din sila sa plywood.
no? Solid yung mga yun. So, sa lahat ng mga skimboarding community, Ako floating na flow. So, yun lang. Shoutout sa inyo lahat. Be proud sa mga skimboarding, local skimboarding. Kahit ano pa yung gamit mo, importante, masaya ka sa ginagawa mo eh, yun. At the same time, masaya ka na. Kahit sino yung maka-jam mo. Sa akin kasi, si Ulil lang maka-jam ko, okay na ako eh. Diba, Ulil? Yes, sir. So, yun lang, Ulil. Maraming salamat sa mga nanood at nakapagpatapos ng video na to. Kung trip nyo yung trip namin, subscribe na kayo sa channel ko. So, yes, sir. road to 1K na. Road to 1K. Kahit 15 pa lang yung subscriber natin, keep uploading lang ng video, malay mo, di ba, Brad? YOLO. See the murder mode alive. See the murder mode days of our lives. These are the days of our lives. These are the days of our lives. Now come into my world and you can see that we are more than done. More than done. More than done. More than done. With just a little twist of harmony, but smoking lethal warriors. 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 Solid oh, ulilo, kantaromas oh. Pag natusok ka nito, deads ka. Ha? Defenders of Bataan and Corridor. Bakit patay na ba? Ba't ganyan yung mukha niya? Sino? Si... May pipa. Pipa. Tabako. Diba? Yung mga tanong ka ba tungkol sa kanya, gusto mo sagutin ko ng maliwanag sa'yo? Hindi ka interesado sa buhay ni MacArthur? Bakit? Hindi na. Walang iya ka. Pag-aaralan niya yun sa history, parang araw. Come into my world and you can see that we are more